Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi. Intayon, basahin. Di pagkasalitaan ni Robert nga Napoluan, Dila. Dear Manong Nemi, sangsangpet ko dito'y balay nga napan nag-duty iti barangay hall, Manong Nemi, iti barangay mi, ta may saak nga kons, may saak nga kagawad. Kat siyempre, kinalagawumak iti tinagkandidato nga kagawad kat nakarwarak mo ita at masapol nga serbiak. Kaya't idin Manong Nemi, di kiti naganak kaniyak mga sawa akon. Kunakmat kadakwada, kakawat akpay. Ano kaskasano lang, no napintas ti serbisyo kat magustuhan dag di tao. No adan to election kat kahit kunto tumaray nga kapitan, kunada ay susapo. Mga ramin ka lang sakit ti olom. Nakadaado nga musa kada chismuso dito barangay tayo. Di kita nagsiding ti dila na. Di kita nagburik ti dila na. Kinapudno naman ng Nemi dito barangay mi kat talaga nga ato di kita may loplupon, masumsumon, nga po iti chismis, di kita marites manong Nemi. Ohain, kaya kaya manong Nemi nga dimteng ni Papa, nga naga po iti opisina na, kat kunana kaniya. Kagawad, ay, Papa, kumusta ti serbisyo? Okay man lang. Okay man lang pa. Ako mati pilawan na kiti kabaranggayan tayo. Nagagatak mo. Ako pilpili ka trabaho. No, siyak ti mo pa nagpitot ka na kita basura nga bulbuling da ka na kitigit ti kalsada. Kito okay man lang. Oray sambot nga siyak ti chairman ti clean and green. No, pay ti pag-chairman kit appropriation. Ken appropriation ken dadumapay. Seknan ti appropriation ken pa iti maysa infrastructure mahanak ba iti infrastructure di mo samat mabalbalikasen kagawad. Kumusta man kayam ni at nagan tayo girlfriend mo wala ni Papa malipatan na ba iti nagan ti girlfriend ko Chuna ni Chuna kita tsak ba nang mo iti napanak sa diyatsandahan sakbay nga nagawid at dada pag kuginatang. Nakita ni Chuna. Nakita nyo? Tagbalintaw manugang nyo pa. Di ba, dadyo tiyandaan iti pwesto di kita ay paglakon di lupot. Hindi kita ay underwear nga lupot. Tapay ka di? Agit, ala ni Papa. Dan sagad din na adaw da nga chismis Chismuso ka, imbas nga ni Mama, ti chismusang, dahil mo ti chismuso, Papa. Anak ka ngamin ti chismis. Ti chismis sa kada itay damag nga saan nagpepeso. Kaya talagang saan nagpepeso, agsibod ta, jackpot yan. Ano di yung pat yan? Lamang mga ko nga, ada mga waras nga damag, nga ni Chuna, nga girlfriend mo, ket adda kanu nakala nga sakit na. Nana, kunayo?
Naka nga sakit. Hoy, iso nga nagutong. Nagutong di girlfriend mo, sang gani. Papa, saan nga kutong na dyan? Slim. Slim. Hanga nakutong, tinakutong agad talaga nga nakutong. Yung nitsuna nga girlfriend ko, slim. Ngayon mo gusto ha. Saan nga chubby, saan nga nalukman, nugat slim. Tapos lang ko mo kini Kim Cho, nga artista. Una saan kit ni, sino pa di kita ni slim, di magbaginan nga artista. At nakano nga sakit na. Kasano pa nakangigyo ida ita? Iti nga lumabas, iti ayan di kita aglaklako iti lupot, nga aba iti pwesto iti paglaklakwan ni Tuna. Agam amakda. At nakano nga sakit na nga makaakar dati nga babae. Kunada. Kat inalingag kumata, tilapayag ko. Sino? Kunak, nga sinalunsod. Ay, da kayo ha. Imbas ko mga ag-entertain ka kadagiti customeryo. Chichismis kayo me. Ay saang nga chismis. Kita nyo ito magbagina kita nakutong. Isong ada sakit na. Abay no ada sakit na nga nakana. Aping nga nga makastrik pa lang agtrabaho. Kinunak ata inungtak dagiti chismosa diti tiyandaan. Manong nemi sang agtal na tirik na. Ken panunod ko. Indayal ko manong nemi ti cellphone ko. Tinumber ni Tuna girlfriend ko. Si mong bat manong. Ngakas lang makasangsangit. Hello, sweetheart. Hello. Hello, Robert. Nakatawag ka man? Siyempre. Kumustahin ka? Nakaawid ka din? O nanda ako nito'y balay. Abi kasla ka nagsangsangit. Awan. Ada ka di problema, ha? Awan, Robert. Dinakpakadanagan. Napulingan anak lang. O may kapasyanan na madam na ba? Adalatakin ka. Ngayon talaga ka di nga mong problema? Awan. Malaksid no. Sikat na problema na. Pagsaritan na tuntan. No mayok madam na ba? Sige nga rin. Sige nga rin, ituloy ko tagsangit. Ni, ka talaga sagsangit ka. Kinansel na manong, hello. Dan sakit problema nga peso. Ano, nagsalitaan nyo kinitsyo na? Nagsangsangit pa pa. Dinamag ko na yung problema, kitawang ko na naman. Yung kita yung nagpasyar na madam daw. Ay, apo. Sa langayam nga dito lugar tayo. Ayan, di kiti chismuso ka da chismusa. Uris na din, no? Nangaroon na di tiyandaan ako nangaroon. Pagsasaritaan da ti kabibi at ti pada da nga tao. At nga tapang manikdag da. Nga ni Tuna kunak ko ma. Kahit nga girlfriend mo, kahit ada nakana nga sakit na. Ano ba nakana nga sakit na? Ada TV na kasjay. Ada sarot na. Papa, nakasalsalun at para kanyak ti girlfriend ko. Nabanglot isang aw na tilmunag pa ko. Nukasta nga glips kami. Malagip ko gayam. Ada ka din napasama ka na kayo? Oo, pay. Di kahit na sa wen. No ikasar mo to ni Tuna, virgin nga ikasar mo. Wen pa. Pwede mo pa inawis nga dan mapasama ka na kayo? Papa, respect direct na babae na. Ken kayat ko nga virgin nga idadag ko ti altar. Sige pa. Ken dito nga talugar tayo. Saan ka nga nga nagwaras dahil nga damag? Jagman mo, baka dito lugar tayo tagapuan na.
Idi mapangkwasya rin so na ano nemi idi lukat na tiri daw madlaw latang kwa langana tinagsang sangit. Tugaw ka. I miss you. I miss you too. Sweetheart, rumbeng unang idasar mo na nyaman ti problema. Samong ibagang awan. Gabot sa nga kasto tilangam no awan ti problema. Mabaling ka di? Imabayak manong namik at inakbayak. Naggulagol. Abay. Robert, baka di manon kang kandi panang padpadakas na kaniyak. Panang padpadakas na ka nga aniya. Naging kukunaak manong. Tsaka mo. Tsaka mo no kasanuan ng rugi di amin. Tsaka mo. Ani nga amin dahita. Ibagam please. Tatulungan ka. No, adamang parpardayakan ka. Laglagay pa yung kagawadak. Mabalinta ka sumunan. Narunan natin nga pamarpardaya na kita. Talagang makapasakit. Sala nga makapakasakit. May babay na pa eh. Tsaka kaya hindi maman nagtrabaho ng bigat. Apay ngamin. Diyak kayat nga mangmangig kong siyak sarsaritaan na. Kandiyak kayat nga marimon da kanyak. Nga bagbagada ka din nga ada makaakar na sakit ko. Sinot ng rugyan dayta. Sinot ng rugyan dayta nga chismis. Kasano nga narugi? Yung Pepsi. Sinong Pepsi? Ti paadak ng sales lady. Ti best friend ko. Best friend ko kunak na nabayag ka ngangkad kadua, ngagkatrabahuan. Iso nga nagsiningid kami. Bigla kid din nga karimunak. Bigla kid din nga kasla tatay di na kayat nga sidgak nga mapayudak maigamak. Tapay. Nga po tada ka nang ibaga kang kuwana nga da nakana nga sakit ko. Sala nga basta nakana no diket ada ka no AIDS ko. Aniya? AIDS? Kasano nga madanak ti AIDS? Ket virgin ak pa eh. Muna ka di virgin at sakit na nga AIDS? Saan na sinsinanday ta nga pamarpardaya? Pamarpardaya ko na kata. Awan sakit mo akasta saan ka di? Awan! Nasalon atak. No apay akasta ti pamagig kaputa. May maintain na rekti kina-slim ko. Kung kontrolek ti mangan. Ni panateng ni oyek. Awan, sakit ko. Kat dinamag mo kumagin Pepsi no sinut na kaamuan na. Di naman kayat ng ibaga. Basta ada ng ibaga ko na. Masapol nga mapalutpot mo ni Pepsi. Tano saan nang ibaga tipod no? Ore saan nga isot nagtaudan na. Iso ti babasulan tayo. Ingat arabinek. Nga mawang ka diti atapem. Samo ka ding atapin nga kabaranggayan tayo tinagtaudan dahita nga pamparpardaya. Dagiti kalugaran tayo nga nagsiping ti dila na. Dagiti professional nga chismoso kada chismosa dito lugar tayo.
at datapek. Ngem kayat ko, nga kumpirmara na mismo ni Bebsi. Sino tapa? Atapam. Saan ka di nga, tikang runahan nga chismusa, dito'y barangay tayo kat nga kang kanayon nga may kapitan nga masumsumon. Kat inanabor siya. Kaya't mo sawan, ninanabor siya, tinamang parpardayakan ka. Itian niya nga po. Niti na minsan nga, nagbaling ang customer ko, ninanabor siya. Nga daw may nagkatangin nga lupot. Siyempre, imbaga kang kuha na tipod no, nga fixed price, tigatangin na. Ket, kinaguranak. Imbaga na kid nga napanginaak. Idinto ta, deji talagang hususto nga presyo ng tibagak. Kaguranak kabuta, agkabarangayang kam kanupay. Kadyak amo nga palakaan. Awang kanot self-serviti, panagkabarangayan mi. Sa idi pumanawan. Kinusaliapat na. Samad nga mabaling nga ibabak ko na ka. Siya at agabunar na ibabak ti presyo o remat mo saan nga gusto ang presyo ko na. Kinagura na. Kinusaliapan na. Sa gadi akas tarata nga bakit? Ngano da kagura na? Ada kakontra na? Kat parparadayaan na? Chismisan na? Ngam kayat ko nga mamuhan. No talagang iso. Hindi nga orte ramidak. Imagine, saan lang nga dyan nakaiwarasan da ita nga, madi nga damag pamarpardaya da kanyak. Amok nga oray pa dito barangay tayo. Gaputa naggapo nga ron dito barangay tayo. Tulungan ka, Tiyona. Kaya't kung madalusan tinagan mo. Kaya't kung agbayad di kiti, nagsiping ti dila na. Kaya't kung agnakam di kiti, chismuso, kada chismusa. Niya taramidam. Basta siya ti makamo. Diyak pala kaya't mapanagtrabaho. Sige. No siya mo kaya't mapanagtrabaho. At dalatakin ka. Basta siya ti makamo. Agyaman na, Robert. Inakaroten. Saan ka nagsaksangit, ha? Ha? Uwain. Inarakop ko yung na. Hindi ka maamak. Ape ko mamaamakak. Gamangarakop ken ka. Kadyak matpat siya. Nga the age mo. Nakabangbanglo ka. Nakaimimas na kiti lips mo, oh. Ngim nagsakit na ito nga pamadpadakas da kaniya. Ngim lumtaw tumadlati kinapod no. Ket madusa, dagit tinasken nga madusa. Ha? Diyaki palubos? Siyak pa nga kagawad nga boyfriend mo? Masapol maipakatilintan. Kinunak manong name tadakkel nga basul iti mangparpardaya iti may nga tao. Te pakaibabainan na. Pakasaktan na. Agasem. Gabula siguro ti soron da dyan nanabor siya. Ta saan lang nagatang di kayat na agatangan nga tagilako da tiyuna. Apo onay matin di pa nagpadpadakas da kingkwana. Gabutang nakutong para kadakwana. At the age na. Oh my God. Napipapay ko man, no? At the TV na kunada ko ma. Ngam da di age na ko. Kaya siyempre. Da di gayim nan, namati matan. Di namatan kayat nga masiadgan. Uno masang awan, mapayudan. Ni Tiyuna isuna.
Gabot na era na iti kabigatan na nga danasken nga mapanak sa jay ya barangay hall manong name. Ni Timatan girlfriend ko manong name iti pagsasalitaan ta. Datani kagawa din. Aga, tamagan nyo making kuha na agbebeso nga dasakit ni girlfriend na. Kasi lamang mangig ko. Ano ta ko nayo? Ay, awan, cons. Hangawan. Gabutan da. Naka-duty kayo, di ba? At ang sakit di, pagchichismisan nyo. Awan, cons. Hanga mabaling awan. At dahil pelte health group, chismis pa lang as asikasuan nyo. Hay, sigang nga heda. Mga toy, papi ka di cons. Ano tagwarwaras ng damag? Nukaputan ng igbing kita, isumati pagsasarita kami ita. May panggaptan niya. Masaknanan ka di? Masaknanan ka at girlfriend mo isuna, ni Chuna. Api ni Chuna. Iso ka nung nga ng otong, taan the age na mamati kayo, met? Tsaka mo no, rumbeng mamati kami mo saan. Awan ti age ti girlfriend ko. Nasanun at isuna. Nabanglo. Di ka nga nagpungto takasta. Sino nga minti nang ngawaras data? Tsaka mo, no? Anong nurugyan na, basta danangig ko dito, tsaka mo, ha? Pati na kayo. Napointaran, kada naputusan nga. Opisyal. Nagserbi ti barangay. May aringan kayo mat nga, bali nga chismuso kada chismusa. Babain nyo. Nini, ikaw sasot kasta, Apay ko mo, napabasulan na kami. Amon nyo nga umuna, nagdaki nagpaiso na unawan. Tadikat may ramraman kayo. Ayan na kami ramraman, konsehal. Nang nangigmi lang. Kasi saan nyo ka pagsasalita na tapang maniknag kayo? Iraman kayo. Kinapod no na, jak sumardang aging ganjak matuntunan no sinut akin poon. Nang rugyan da ito nga chismis. Uno pang marpadayo ti girlfriend ko. Nagulimak dan manong. Tamuda no siyak ti agungat. Talagang masustenera. Ang siyak ti lablabanan nyo. Inimala kon manong na imitirantak. Sinakayak man ti motorsiklo ket nagpasentro. Napanak manong nemi ti pwesto pagtrabahuan ni Chuna nga mamok ngawan ni Chuna. Malasing ko ni Bebsi manong nemi. Ay, ang nagkadangam, apo kagawad. Apo ni Chuna. Ay, saan nga si Marek? Apo nga saan nga si Marek? Ay, hindi ka man namun, apo nga saan nga si Marek? Iso nga sisya kita. Dua kam kini bus ko angim at na pananabasit ni madam. Mabaling ka din nagtuo ka. Tanta pagsalitaan ta. Ala, saan ka nga mabaling nga mga entertainti? At kung ano, saan ka customer? Saan ka customer? Nga madana patig nga pagsalitaan ta. Yung mic dito kas kagawad. Apay nga amot nga masakupan nga kas kagawad dito siyandaan. Masakupan. Gabot na pa-check nga nangrugi di chismis ijilo karmi. Asinot nagkunakin ka. Nga adda na ka na ang makaakar sakit di girlfriend ko. Asino? Ang kumambaling nga iba ka. Gabot na ingonam-gonam na nga saan kong ibagbaga? Nga isot nagkapuan na. Pues, bukudam ti basol. Anak mat basol ko? Anyat basol mo? Nagdagsan nga basol, ti panang parpardayam, panang padakis mo iti may sa nga tao, nga awam mat kap-kap ni kam? Ngayon no ibagam no sa sino, tinagkunakin ka. Nang rugyan da ita nga chismis wano pamarpardaya.
Malaganan ka. Hamong bukbukudan ti multaw no danyos. Ladingitek, kagawad, at akalintagak ng saan nga mangibagakin ka. Pues, urayam ti sumon mo. Mabalinak ka di nga masumon kat hanak ba nga lumugar iti barangay yo? Mabalin. Bukbukod ti amin. Awang pamaniknik mo. Amo na niya ti sumarunong aramidin mi? Kinitsuna. Umasadeg kami ti doktor. Agpa-examen kami iti doktor. Pa-examen ko ni Tuna. Kat numadugtalan na nga awan, tinakana ang sakit at dakengkuana, kada ti bagbagayo, mga ramid, ti certificate, nga pamaniknik, nga ni Tuna ket nasalunat, nga awan ti madi, nga sakit na. Ti sertipiko, nga gapoy ti doktor, nga mangipaniknik, nga nadalus a babae, ti girlfriend ko. Dahil ang didakkel ebidensya, nga saan ngo susto ti pambarpardayo yung kuan-kuan. Ditakan. Awagam lang di best friend mo. No makapagbalbalo ti desisyon mo. No kayat mo, nga imbaga no siya sino, tinagtaodan deta pambarpardaya. Sige nakon. Kirakman. No sangad buting na itangat Bepsi. No ko nagtinakam kuman. Hindi makaawid akong dito balay, manunemi, ni mama, timasdag. Ay, nagkaro nga talaga. Dagiti siping tidila na dito lugar tayo. Di ko kumakamin data, tratarin nyo ito ya. Nagpesoan nga nadalus, naornos, peaceful, ti barangay tayo. Awan di kita giinom ng kakabil, awan di kita mang disturbo, ituturog di kita kabaranggayan tayo. Ngindi tala unay. Panagreira it di kita chismuso kada chismusa dito lugar tayo. Intun ano nga mapasar din deta? Ha? Apo kagawad? Apay man na ya. Kita may banggap kini Tuna. May ramramang kami pa yan nga agbalinto nga manukang na ay katugangan na. Magbagada ka din, ay, makamanukan kayo sa amin, iti makaakar, sakit na kung wala naman tayo. Sino te saan nga masuron? Sino te saan nga sila mapapainan, masaktan? Kasigurado matgat nga ron, nga kayat mi, agbalin nga, manugang ni Tuna. Tata kami pa iti magdagdagdag kinipapangmukayan ka. Tapno, agkasar kayo. Banyo mama, ureta solusyon ako. Naggapuwag iti ayan, tigayem ni Tuna. Pinalutpot ko, ngayon tinakayat nga ibaga na sa sinot, nagtaudan da ita nga pamarpardaya. Ngayon takal ti pamatik, mama. Agpudno tumatlang da yan. Ngabot ano, saan nang ibaga, tipudno ko na, bukudan na di pamabasol. Ngayon na ibaga na di pudno, malaganan lang di kaso na. Di na magmanong nemi ni mama no adda maatap. Adda kunak, ngabota adda. Kasla nakagura kini Tuna. Nakagura, ta saan na nga pinatawaran, han na nga imbaba di presyo di katangin na nga ba, nga lupot. Kunak to pa nga mingket. Isumot ti atap ko. Hamom doon gaya, nga tao kat mapaguram, ayos sa sapo. Tila dati warwaras na. Nga panang padakas na di tao nga pakariknahan na tigura. No saan mo mapagustuhan na di talaga, gumura. Makita mo, itisbis ka ko na. Kasi namin nandun ka din nga naapaayaman na nga bakit. Namin doon, mama. Last warning na reto yan. Talagang, but dem midjitilanan, no, kaskasanulain. Sige ma. Uray klaeng nga din tumitla sumuko na iti nga Bepsi.
Iti dayta nga nabi manong name timawag ni Jonah. Hello? Robert? Hello, Jonah. Nabangga ka no sa tiyandaan? Sabi ko na, di Bebsi. Ken, imbag man ta, saan nga may rimon nga tawagan na ka? Ang mga ti pa nagpag-orop na kat maakaran o cellphone lang. Napamo ko no inungutan. Inungutan? Ag dinamag namin nga kwa, naungit ka. So napamo ko no inungutan ni Bebsi. Dara iba ka na? Impang pangtam ka no pa. Ano dinaramid mo? Inimbestigar ako isuna. Di na kayat ng ibaga no sinut nagtaudan na nga pamparparday da ken ka. Kaya imbaga, nga no saan ngagpudno, bukudan na dya pamabasol. Imbaga ken ko na. Nga kuyogin ka iti doktor, ta mapangkag pa check up, kahit masertipayan, babayin ti doktor, nga awan sakit mo. O, di takil ebidensya na kwan. Para ken kuha na ken impangpangtam ka no, nga inungungtan. Naungit bagayam da nga kagawad nga boyfriend mo ko na. No para ken kuha na ket ungit da uno pangta, bahala. Yung minaramid ko lang tikas dyan. Takas na ti klase pa nag-imbestigar ko. Wana, di ka magsublit trabaho? O pa yung tropak. Nga rumari ito'y balay. Gabato na dumasabat ko. At aywandak pa yung karugit dak. Kas-lakas na imagination ko. Hindi mo alam mo. Sana ka makapangpangan. Sana ka makaturturog. Gabuti ka ito yung pampanunutik. Saan nga sinsinan natin pa ng parpartaya na kanya. At kumusta ang reaction na kitinaganakin ka? Kaya nasakit tinagam da. Pakapugtot naman. Intaragdan ken ka ti amin. Being kagawad. Pati ti barangay hall kano kit pagchisismisan da. Uy nga ron, kadagiti tiyanggi. Kadagiti paglalabaan. Sa ninuman nga pag-uumongan, tao nga siya ti magsasaritaan da. Saan ka nagsangit ba? Awang pagdanagan. Ta solusyon akti amin. Manong naimi may kaduan nga lawas na saan nga simbrek ni Jonah. Inayabak manong naimi kat napang kamin iti doktor. Amamok man ti doktor manong. Ket siyempre, chinek up na. Naging ka nga nangarami din ti certification. Certified na manong naimi nga nasalunad ti girlfriend ko nga wan din yaman nga sakit nga manuktalan. Manong naimi gabot na ita nga sertifikasyon. Uri amok ni doktor. Medyo nangina ti charge na. Nangina, kagawad. Ngayon, mada-discountan. Hanga bale. Inrantak pagiting yung pangina. Apay, doktor. Tap na di kasta. Tap no mairaman da ito'y. Iti danyos na sinuman nga. Nagtaudan da ita nga. Chismis. Mawatam di kahit ko sawin. Kahit mo, nayunak pa eh. Ti irisibo. Hanin to. Kaya ako pagabunar ko. O sige. Good luck. Rumbang unay na nga ramidem. Tanubay-bayan nyo lang tanig iti chismusa. Dagiti nagsiping kada nag-seeding ti dila na. Talaga nga makauran da. Amom ti dila. No, din na adalan mo panunuten nga na di ibalikas na kit makapasakit. Makapabain. Makauram. Lusukin na. Lusukin na tayo natangkan nga. Banag data dila. No iso tagsao nga saan mo susto. Han? Iso nga may isa lang ang piraso na nga dila. Ngayon, no saan mo nga na dila makauram. Iso pa pakataya mo na pakisagsag makam.
Hindi maala kung dito nga certificate manong name napanak manin tiyandaan. Nera na manong naming aditibus ni Bepsi. Oy, kagawad, da kagayam. Uwan ma'am. Nadamag, kumusta na yung girlfriend mo? Di pa igsubli mo may trabaho? Abay, sakit na kami na yan? Nasalunat, ti girlfriend ko, ma'am. Mabaling ko ipagpanakil. At the certification nito, doktor. So, ito. Kahit ko may ipakita dito, ipabasa na naroon na ni Bebsi. Ni Bebsi, tinangrugyan ti amin. Ay, saan nga siya, coach? Hanggang siya tinangrugyan ti amin. Sino nga rin? Api nga di mo ibaga. Nedarman ti bagbaga kini Bebsi. Sikat madaksan no di mo ibaga no sa sino tinagtaudan dayta nga pamarpardaya kung nakengkuha na kagawan. Among nakasaysayat dito nga sales lady nabayagdan nga agserserbi kanyak. Ha? Nakasingsingad da. Ngayon no apa nga nagbali na kastoy. Nga saanin nga sumrek ni Tuna, gabuti kasi diya nga nagwaras nga damag. Nga ni Bebsi, kat isot imo na nga nag-react nga sila dati marugit. Nga adaywan na ni Tuna. Dagos mat ka na mati dito, nga Bebsi. Karimon na matindi gayem na. So ako naghangakas na ti gayem, pudnong gayem. No ti pudnong gayem, saan nga basta mamati? No, asin no, ti ano anat ko na ti gayem mo, isot patsyan. Ito ko mapudno neta, apay, hindi ko mapailang mat ang inikat ko no pudno, tamadlaw mo mat nga talaga kit, no adda madi nga sakit, ti may nga tao. So nga siya Bebsi, ito sangwanan ni kagawad, nga boyfriend ni Tuna, napimpinas langin no ibagam, tapos sang kamadaksan, wano sa among nga bukbukudan ti amin. Kagawad, no ibagaken ka no sino, sa mabaling ka din nga sanda kong iraman pa yung masumon. Api ko saan? Mapayabang ka lata. Ngayon nalaglagan lat basol mo. Masapul nga umay ka, agapir ka, tapos maipaniknik mo, no si sino, itinang ibagaken katita. Sa sino ngamin? Kalugar kami matlang? Amuyon sa amot ten. Kaya't kung nagtahod amis mo ken ka. Kinunak man ang naming it in ready ti cellphone ko. Ngimsan nang nadlaw man ang naming. Kaya't kung mai-record. Wan. Kaya't kung ilibas ng i-video. Tapno da pamaniknik. Bebsi. Agayom kayo kinitsuna. Kaya't siyempre. Aon ti sabali nga umunang mga sakit kang ka. No saang iso na matlain. No laki dita, isublim ti singed mo keng kuana. Yung amin, ma'am, gusto mo ti kunak. Apay hindi nga bigla latan ang sanang na pinati ni Tuna. Kalag best friend da. Asin ti nangibagaken ka nga adda sakit ni Tuna nga AIDS. Asin na. Nanay nga mi dahil nga bakit? Sino? Sino? Ni Nana Borsia? Nana Borsia ko na? Ama-amom ni Nana Borsia? Kat imay, gimatang, uno, gumatang ko na kuma, ang sa amag nga natuloy. Nauyong matgayam dahil nga bakit? Apa yan, napasamak. Imay, imbagamit ani Tuna, Diyos susto nga na preso di lupot. Kaya't na nga tawaran lang ta. Nga ipababa na. Ang hamat mabali na ta nakapix nga roden. Haanin nga may baba. Nagsakit sa nakim na sigurado at kinusilapan na nga pimanaw. Ket, hindi matin may sangal daw, nga awan ni Tuna, na asyak ta adda, di matin. Yung baga naman tin nga, iso nga nakutong kano ni Tuna, gaputa adda, sakit na AIDS. Ket namati kamay, diyak matin na panunot, nurubay nga patsyak kung saan, basta latan, numasidag ni Tuna kat adaywak.
Nga di mo mat sinaludsod. Wala tinamag na nga ta, no, apay nga adadaywam. Ibaga ka. Kasano kat adamat sakit mo nga makaakar ko na ka. At the age mo ko na. Ket, siyempre, nasaktan siguro na. Hala nga siguro. Talaga nasaktan di girlfriend ko. Sikaman ti bagada at the age mo, anat mariknam. Sa da ipadpadamag, iwarwaras dahi nga damag, anat mariknam. Saan ka kading masaktan? Saan ka kading maibabain? Anak ka unguntan ha? Hanak mo nag-uungat. Apay kas laungat da ita. Saan nga ungat? Noongat na nagkatarmi nga bugkawang gatuston. Nga mga bale, imbagamon, naka-record. Hanggang makapaglibak. Ala kagawad, naglaging ka man kag-imbestigarin. Adon ti pamaniknik. Nangaroden ka sa lungaroden. Ma'am. Napay, gagakamat kami nata. Basta ka nata na mati. Imbes ko mga salak ni ibam tigayem mo. Sambat. So ang adamad dakkalabasol mo. Kasano nga roden ma'am no. Iraman dak nga. Kaya mabalinta kayo balod. Multaan, danyusan. Ha? Manong nemi. Nagtarusa ko ni ti barangay hall tapos ni kastag paramid ako ni sumun. Kada kami pa lang manong nemi ng barangay official itimang tratar. Tano sa amin na kaya, mapanin iti lupon. Ket no, hanga kaya ti lupon, tas ang makapagmaanga iti panakasettle ti kaso, maingaton. Yung barbarin ko nak, nagpatingga dito eh. Ket masulbarin ti kaso. Manong nemi na i-address, deta nga sumun. Siyempre, kada nanabur siya, kastamatan ka ni Bebsi. At agrek-reklamo, siyempre, ti girlfriend ko. Pinaiserve ko nga dagos manong nemi, iti naka-duty nga tanod. Nga nagpapaili at napanadinano ni Bebsi sa diyandaan. Kabigatan data, manong nemi, nga na-receive siguro, nuno sigurado nga na-receive ni Nana Borsia. May maten ti asawa na dito balay. Kakawad, bagabigat mo. Dakay gayong tatatante. Umayak la ko ma, sarita, no, abay ada ka ti problema, tata. Dumano kayo. Agtuga kayo. Kumakin nagja barangay hall. Ito'y latahan. Tapos si kang runahan, kagawan. Siya ti kang runahan nga masaknan. Uy, doon sakit basol ko. Abay, ada ka din nang iwaras kada kayo, tata, nga siyakit na ungat. Hawan, kagawan. Yaman nga rin. Ay na. Nangarugi pa lang di kalman. Hindi yung may nitanod nga nang parisib dahil sumun ni Borsia. Ket pinagsawsawa ko na ti asawa. Permiti pungtot ko. Kinapudno na kagawad. Nakabil ko pa eh. Ana? Nadurab ko pa eh. Alala ka tama. Madimatay na ramid yun, tata. Asawa yun, duraban nyo. Aramid din nilata. Saan nga sinsinan na dyan naramid na? Hamog idin. Nga isot nagkapuamanindeta nga chismis, pamarpardaya. Agasam. Idi. Ti magbaga na ni Kastoy. Nga babae kit ad relasyon da ni Kastoy nga lalaki. Di ba? Agkamalala da. Nadagsan ba yan na dyan? Ni Kastoy. Tinakaw na dyan Kastoy ni Kastoy. Di ba? Di kita din doa kaso idi ti asawa. Gusto. Ita nakarkaro manin. Nagasam ta. Himagbaga na kit din nga. Di girlfriend mo kit adda age na. Nakadagdagsan nga rodeta, tata.
Kad naapektaran naklaunay at girlfriend ko. Ti machismis, ti maparpardaya. Kad inanugot ka di jay asawa yo, tata? Nga isot ng rukyan, ti pamarpardaya. Dahil nga ti kakaspungtot ko ta, nagdakkel ti paglibakan na. Awan niya kumat pambara ka mga ibaga ti kasta. Kunan. Ta awam mo ti basol kanyak, ni Chona ko na. Di na ka din na ibaga kang katata nga. Napahan kumagumatang tilupot, ijitsandaan kan saan ngamin nga entered ang pinatawaran ni Chona na jay presyo jay katangin na kaputa. Kalugaran na saan nga nagpalikaw. Imbaganan di ususto nga fixed nga price jay gatangin na. Nga nasakit ka no tinakim na, kimusuylap ka no pa ipimanaw taad. Hanggang nga kayat ni Chona nga patawaran. Nadya ka dilaing tibaso ni Chona. Amo yung matenta asawa yo. Arsagid. Ket no mapasaktan na dakaguranan. Nagkaroon. Takil nga oram apakababainan. Iti aramidan mo. Kagawad. Isungarot ngay mayak ta. Kasano ka diti procedure na. Saan ang sinsin ng tinaramid na data? Takilad ang Diyos. Tano saan nga makabayad? May balot. Saan nga sinsin ng tinaramid na? Tanapin pinaspayin na mabalot. Tapos nila kas nagpatinggan. May balot din ti reyna ng chismusa dito lugar tayo. Alang chismusa no dikat nalay ng parpardaya. Pamadpadakas nalay ng padakas. Kaya dila mabaling tata. Umay kayo to, sumurot kayo to ng mga hearing. Amoy mag-schedule na. Kaya, na-serve iti ay malam kat 3 days before. Amoy yun no kaano. Pangalan ng harot ito ti pagmulta na. Kaya takakaasik ang nagremedyo ti kwarta. Ilako na, baboy na. Mano preso nga tadi baboy na, tata? Mano kat ti baboy na? Datalo nga mabaling ngayon, may lakot. Kit no, sagti 10,000, ti maysa. Beda 30,000 na. Kasano ka di kadakkel ti danyos na no ka? Dakkel. Baka hango man ay, Diyos ko ya. Ay susapo. Ang halanto nga ron dati asawa kiti. Lalakit na makipagpakaasin to. At umana ito nga tamat na tambalor ti talo nga baboy. Ay susapo. Masapol nga ron nga may lakon na dyan nga baboy. Sagbay nga dumanon deta nga panakadengag iti kaso ni bakit ka. Umis-isa makmanong nemi edita agawidan ni tatatanteng asawa ni Nanang Borsia. Tinto pa lang at tagnakan mo dyan nga baka. Dinorabayan ni tatatante dyan ngiyong-ngiyong na. Ano nga tanong putulin minto ti kisayam minto dyan dila na. Ang mga no dakam tagkakaso na ramidan mineta. Kinasaritak manong nemi dagiti pahadak mo opisyal na naruna kini kapitan kat kumanunong damin. Gabot ang muda manong nemi no kasano iti kinatadem ti dila ni Nanang Borsia. Natadem nga talaga. Ganda ito yung ti may katlo kakaso na. Idi imuna husto di imbaga itay ni tatatante. At da ibaga ng kamalala. Siyempre, waras na agad dakkel deta nga rirya, agapa di kita agasawa, baka kinabil di kita doang lalaki, wano anak. Nagulo. Imbag na solusyonan. O mat kinagpaiso na. Sadya may kadua, panagtatakaw, itata, apaw, nadagdagsan mo nin. Ibaga nakit din na ti girlfriend ko ang nagpintas ti pamagina ta slim, nga kamuputa ka nakutong kano kat at the age na, nakaw, saan lang nga nakapili nga tamot din na nabor siya, kumatibas-basit lang nga parang chismisan na. Napimpinas ko mano, ibaga na nga malaksid kanya, kada tapos sa bali nga boyfriend na, di nalaglagan ko ma.
Idi dumtengin manong nemi deta nga aldaw panakadengeg deta nga reklamo. Kunak na kumuskusilap ni nanabor siya nga nakadumog manong. Idin to takababay ko met manong ti girlfriend ko. Idin to tata, tante, kita alalayan naman asawa na. Idin to tadamat ni Bepsi manong nemi nga hampay nang rugi iti hearing kita nagpakpakawanan ti gayam. Sana ingkari. Nga ori no sa angkano nga na-record da di panang pudno na ti amin. Mismo nga nugutan na. No sa sinut nagkapuan deta nga natadem nga nang tuyok-duyok iti yak kinatao ti girlfriend ko. Idi magrugin ti hearing manong nemi kuna ti kapitan. Tapos saan tayo nga mabayagunay. Noan niya di kiturumpeng anugutin tayo. Anugutin tayo. Kaya? Tinagreklamo, ito'y napintas nga nobya, ti may sagad kiti kagawad tayo, ni Tuna. Nga nagwaras di damag, chismis, pamarpardaya, nga isunak na dakanot sakit na nga AIDS, nako. Nagkaro. Natin ang rugyan na, sigun matlaing kini Tuna. Kat the best friend na. Kat the best friend na, ididamo, sigun kinagagawad, dinaam mo, kan dinakayat nga nugutan. Uno ibaga no sa sino, tinang ibaga kang kuwana na itang pamparpadaya. Ngayon kamodyanan na. Ya? Imbaga na matlaing. Kedita, may isa nga saludsod, may isa nga sungbat na naburusya. Sika manan. Dahil ito yan, ti may katlo, nga panakasumon mo. Haya, agpaypayso ka di, ngayon warwaras mo ti damag, nga imbagam kini Bepsi, nga ti pada na nga sales lady, nga best friend na, kat adaan iti nakana nga sakit nga AIDS. Agpayso ka di. Medyo imbugkaw ti kapitan. Dinakmala namin pinagustuhan ni Tuna, kapitan. Nasag-unit dinakim ko ta. Di na pala pulos pinatawaran de kursunata nga lupot nga gatangin kuma iti pwesto da. Iso nga, gabuti sakit dinakim mo kini Tuna. Tasa mo nga nagatang, di kayat mo ang gatangan, ano't inaramid mo? Imbaga ko na, kada tagayam na. Nanityo na, kaputa, isot gabo na nga nakutong, kaputa, ada sakit na nga AIDS. Paunay kamatan ka bakit? Tatatante. Amoy ka din nga kastat naraming ta asawa yo. Ayun na kapitan, kinapudno na kitamtang yung nakit na yan, dapay lang nata panang durab ko keng kuhana. Nga numabalin na kumakit talagang putdek tadila na. Mangibabain nga mangiramraman nato nga bakit. Susapo. Dandan nagpakiti isina na pagtalawan, nga pati kasto nga kinachismusan na, kinapanang panagparpardaya na, pamanpadagas na tao. Ketsi ka, Bepsi. Kapitan, handak ko may ramraman. Ket, iraman da ka ta. No, kas pagharikan ta sa kumapay lang ang nugutin ni nanabor siya ti amin, at dakamot nga magpanagnek. Kan sigon ka ni kagawad Robert, at nakarecord, nga panangibagam, nga talaga. Kan pati, di pa nagsalita, dakagawad kay ni tatatante, kat ni i-record pa eh. So ngawanan ti pagdiglikan nyo. Anang itat sumaro ng aramidem, nanabor siya. Agpakawan ka. Nagpakpakawan nga nagsangsangit ti bakit manong nemi nang ronay ti sangwanan ni Tuna. Nadandali na pungut-pungutin. Kasano pa itang harod na nga may babawim. Dito nga harod itati ko natin yung
panangdalos na, itinagan mo, iti publiko. Alam ako ng kagawad, Robert. Umunaw na yung kapitan. Duwalawas, nga saan nga na pa nagtrabaho, ti girlfriend ko. Numanot sweldo na, kadeta nga duwalawas. Panang bayad mi kada ito yung certificate, iti doktor, kenda dyan danyos na, nga naibabain ti girlfriend ko. Saan nga sinsinan? Mabalinteng ibaga, madanyos, iti sa nga kasut aribo a pisos. Ay, awan ti kwarta kakasta, kagawan. Awan ti kwarta kakasta. No, awan ti maited mo, may malod ka. Magpagpakasyak ka na kayo, kapitan. Apo nga na mga opisyalas ti barangay na naroon na kayong gatyo na. Handa ka di unay panagsanin katawan ti pagmulta, kawan ti pagdanyos ko. Ang kariyak ka na kayo, manipo di dito nga oras. Nakon nga agsasao ti saan nga pudno. Repakon ti ngiwat ko, saan ko napagkutkutsin ti dilak. No, anya ngamin dati nga dila. Diyak man pagugusto ket nga ibaga di kiti saan nga rumbeng ibaga. Nga nadaanak amin ti kasto nga klase nga dila. Iso nga ne. Ket nung anda gubden mi ta dilam nana. Ha? Te saan ka na makapagsao? Ha? Ang kadimat laeng. Ang kadi Nga ba tanalok ning met manong nemi ti puso ti girlfriend ko. Tila kinagdawnan, kat numanot kwarta nga nakasagana nga pagdanyos da. Di bayat ti talo nga baboy manong timbagada. Ken, iti pa nangi house to house, ninanabur siya, nga mangipakpakaam mo, nga isuna ket chismusa, nga isuna ket pinarpardaya na laeng ni Tuna. Adda megapon manong nemi ti barangay ket iso, iti imparamat mi kan kuan. Iti day di matlaeng nga oras manong nemi, kalbasan nga niiteden ni Nana Borsia ti 30,000 pesos. Kanada pinirmaan na manong nemi ang kasuratan nga dinantun ulitan tanuulitan na pay. Awanen iti pamakawan nga mited ken kuanon di ket maibalod ken madanyos ti dakkel. Kalpasan dayta manong nemi ado kami nga nang surot manong nemi kininanabor siya nga nakamay gapon. Apo nga barangayak, siyak ninanabor siya. Tirena di kiti marites uno chismo sa dito barangay tayo. Kaya't kung ibaga, ng ibabawi, timbagbagak, nga adaan AIDS, di Tuna, hindi kinapudno na kabarangayak. Kat pamarpardayak laing na jay. Kabutan ni Tuna, kat nadalos, nasalunat, awan timadi nga sakit na. Pangawanandak kumakabarangayan. Pangawanandak, kadakariyak ka na kayo. Sa anak ton nga chismes. Sa anak ton nga mamarpardaya. Sa anak ton nga mamangpadpadake. Sa anton, patyandak kuma. Kaya pagpindasan naman ng nemi manipudmit idin. Awanin, nagsardengan nga talaga. Adumat di kiti mabuteng nga chismis manong tasan nga sinsinan tindanyos di kiti chismus. Kunami nga ron, kasta kumaamin nga barangay. Agsardeng kuman di kiti chismuso kada chismusa. Nagkalaysa kami manong nemi ti girlfriend ko kat naragsak kami. When? Kinapudno na manong, ni Nana Borsia, ti kang nunan na unay nga imay, nang idaulo ka na kita'y trabaho, no kasta nga dagpasken, panagluto, panagisagana kiti maluto, panagparty, panakaisagana na kita'y minsaan, tugaw, kada tulda. Isu, ti maringguran. Kaya't nalaman nung naming nga nayunan, iti danyos na, tap na di kasta kat may paniknik na, nga nagbalbaliwan ni Suna. Iti agdama manong nemi
Nadan kamin iti duwa nga anak kini Jonah. Duwa nga anak manong nami. Kada tumeten ti maodi nga term ko, agas kagawad. Ano ngas kanunaeng danto manen election siguro. Padasik tumatag kandidato a kapitan, bareng no tagasat ko. Nagsardengen di kiti siding tidila na dito'y lugar mi manong. Gabot saan nga sinsinan, ti panakadanyos da, panakaduso da, no, mahiring di kito'y, no at dalagit nagreklamo, kan maddaan iti dakkel nga ebidensya. Dito nga ron, ti pagkasarita ak manong, kat sabi ko tagbalin da ito'y, nga balaag, kada kitay nagsiding tidila na, usaren ti tidila, ti umno panangusar. Saan tayong usaren? Amang pasakit iti pada nga tao, nga mangpadakes iti dayaw ti tao. Napatag ti dila, ngem delikado no diti ammo nga usaren. Tuwing nga ron nagyaman nga pagayam mo, Robert. Thank you, Robert. Iting ka pa nang dila. Panang istorya na ito'y may panggap iti dila. Kaya, natural lang dito ko. Istorya ang talagang ado na kita makarelate.